Bago ang lahat, nais ko munang bumati ng isang mapagpalang araw, Sir Seth, at sa lahat ng mga masugid mong tagapakinig. Ang kwentong ibabahagi ko ay karanasan ng magpinsang sina Eric, Junel at Mario. Nangyari ito sa lugar ng Masbate nang minsang magbakasyon si Eric kasama ng kanyang mga magulang. Mga kwento ni Felmo. Taong 1998 nang mangyari ito na mga panahon na yon. Napilitan si Eric na sumama sa mga magulang niyang magbakasyon. Lahat kasi ng mga kapatid niya ay sasama at tanging siya lang ang maiiwan. Kung kaya't hindi pumayag ang kanyang ama na mag-isa lamang siya. Kahit pa sabihin naman ng binata na siya ay hindi pa rin ito komportable. Gawa ng marami siya mga kaibigang walang magawa sa buhay kundi ang magpasaway sa lipunan. Lulong sa alak at ang hanap palagi ay pakikipagbasagan ng ulo. Ayon pa sa kanya, baka pag uwi umano ng mga magulang niya galing sa bakasyon, bangkay na siyang dadatnan. O hindi kaya sa kulungan na lamang siya dadalawin kasama ang barkada. Sa ayaw at sa gusto mo, sasama ka sa amin. Ayokong problema ang datatnan ko dito sa bahay pagbalik galing bakasyon ha. Sad ng kanyang ama. Subali ayun na nga. Sa pagdaan ng mga araw at nung nasa probinsya na sila ng Masbate, ay naging maayos at masaya naman ang kanilang bakasyon. Doon na nakilala ni Eric ang dalawang pinsang sina Mario at Junel. Si Mario ang pinakamakwela sa dalawa kung kaya't ito ang mas naging malapit kay Eric. Umaga pa lang ay nasa bahay na ito ng lola nila kung saan pansamantalang nanuluyan ng pamilya nila Eric habang nagbabakasyon. Bitbit ang kape ay nakangising nagtanong si Mario kung may lakad ba umano si Eric ng araw na ito. Humiling ito at nagwikang wala. Napagod kasi ang kanyang ina sa pamamasyal. Kung kaya't magpapahinga na muna mga ito. At sa susunod na araw na nila umano itutuloy ang binabalak na pagpunta sa iba pang kaanak na nasa ibang baryo na ninirahan. Matapos marinig ni Mario ang sinabi niya, malaki ang pagkakangisi itong nagsabing, tamang-tama umano. Isasama siya nito sa purok kung saan nakatira ang dalagang nagustuhan ni Mario. Ilang beses na raw kasing binalak ni Mario na pumunta sa purok na ito. Ang kaso nga lang, ayaw naman siyang samahan ni Junel. Nahihiya naman daw siyang pumunta sa bahay ng dalagang mag-isa. Huwag mong subukang tumanggi insan at tiyak magtatampo talaga ako sa'yo kung sakali man. Turan pa ni Mario. At kunwari, nakabusangot ang mukha nun. Ito naman, di pa nga ako nakasagot, pinapangunahan mo kagad ako eh. Aniya. Dahil sa ayaw din naman ni Eric na maburyo lang sa bahay ng araw na yon, kung kaya't pumayag siya sa panyaya ng pinsan. Pero bago pa man umalis si Mario, ay nakiusap ito na kung pwede, ay huwag na daw banggitin ito sa abuelo at abuela nila kung saan sila pupunta. Tiyak daw kasing pagbabawalan sila sa oras na malaman ng dalawang matanda yung pupunta nila eh. Nagtataka namang tinanong niya si Mario kung bakit hindi sila papayagan gayong aakit lang naman sila ng ligaw sa dalagang natitipuan ng pinsan niya. Kumbaga, wala naman sigurong masama dun, di ba? Mahabang kwento insan eh. Basta pag mo na lang banggitin sa kanila. Kapag may nagtanong, yung mga magulang mo kapag nagtanong o kaya naman sina lolo at lola Beng, sabihin mo dyan lang tayo sa kabilang baryo. Sasamahan lang natin si Junel kamo. Sad pa nito. Sabay kindat nun. Anak ng tokwa insan oh. Ipinangsangkalin mo pa talaga yung pinsan natin yun ah. Sabi ko. Kinulit siya ng kinulit nitong huwag sabihin ang totoo hanggang sa napapayag naman siya. Kagaya ngang nang pag-usapan na hindi nga binanggit ni Eric sa mga magulang nito kung saan ang lakad nila magpipinsan.
Hindi naman nagtanong pa ng tanong yung mga magulang niya. At hindi din naman nagduda ang lolo at lola Binyang. Hindi ang baryong nabanggit niya ang pupunta nilang tatlong magpinsan noon. Bago magdilim ay sinundo na siya ni Mario at agaran na silang umalis. Hindi naman nagtanong pa ng nagtanong ang mga magulang niya. At hindi din nagduda ang lolo at lola Binyang. Hindi ang baryong nabanggit niya ang pupunta nilang tatlong magpinsan. Bago magdilim, sinundo na siya ni Mario at agaran na silang umalis. Dadaanan pa kasi nila si Junel sa bahay nito. Makalipas ang ilang minuto ay sabay nang naglakad palabas ng lugar ang tatlo. Pormadong-pormado pa mo ng dalawang mokong na aakalain mong dadalo ng sayawan eh. Samantalang si Eric na mga sandaling ito simple lang yung kasuotan. Hindi naman sa pagbubuhat ng bangko, Sir Seth, pero kahit na simple lang ang suot ni Eric ng hapong ito, bumagay naman sa kanya. Maputi ito at kutis mayaman ang balat. Kung kaya't kahit ano pa ang isuot niya ay mapapambahay man o panlakad bagay na bagay. Biniro pa siya ni Mario na kapag naroroon na daw sila sa bahay ng dalagang nililigawan nito huwag niyang titigan sa mga mata ang dalaga. Baka magkagusto pa umano sa kanya. Mahirap na't baka maging karibal pa siya nito nang wala sa oras. Tawa lang naman ang naging tugon niya sa tinura ng pinsan. Langya ka naman, Mario. Bakit ngayon mo lang sinabi sa akin na hindi pala tayo sa kalsada dadaan? Pormadong-pormado pa ako tapos dito sa liblib dadaan mo lang pala ako dadalhin. Sayang naman tong pamada ko kung dadapuan ng mga insektong panggabi. Singit na reklamo ni Junel sa pinsan nila. Ay naman kay Mario, mas mabilis daw kasing makakarating kung doon sila dumaan kesa sa kalsada. Aabutan daw sila na mahigit 1 oras kapag sa kalsada sila dadaan. Samantalang doon sa liblib mga kalahating oras na lamang ang lalakarin nila at mararating na nila yung purok na pupuntahan. Anak ng Tsekwa ka talaga. Sarap mong kutusan, ginigigil mo ako Naiinis na wika na Junel habang mayat mayang pinapagpagan ng suot na salawal. May mga dumidikit ditong dahon-dahon sa dinadaanan nila. Sa pagdaan ng ilang minuto ay tuluyan ng dumilim ang paligid. May bitbit namang flashlight si Mario at sumilay na sa kalangitan ng buwan. Kung kaya't hindi na sila nangangapa sa dilim noon. Hindi pa rin matapos-tapos sa kakareklamang pinsan nilang si Junel. Panay ang angal nito kay Mario at gustong-gusto na nitong kutusan ng kaibigan o ang pinsan. Tahimik lang naman siyang nakasunod sa dalawa at hinayaan ng mga ito na magbangayan habang naglalakad. Maya-maya ay nakailang beses siyang napahugot ng malalim na hininga nang makaramdam ng kakaiba sa paligid. Pakiwari niya ay may mga mata ang nagmamasid sa kanila noon. Kanina pa siya panay lingon at nagbabaka sakaling makita at malaman kung sino ang nagmamasid sa kanila. Yun nga lang, Sir Seth. Dumaan na lamang ang ilang minuto ay wala naman siyang nakitang kahit na ano o sino. Katunayan, tanging ingay lamang ng kuliglig at huni ng ibong panggabi ang narinig niya, kung kaya't mas lalo siyang nakaramdam ng kaba sa dibdib. Idagdag mo pang wala ng kabayan ang tinatahak nilang daan at pawang mga nagtataasang puno at mga talahiban na lamang ang nakikita niya. Katakot naman sa lugar na to, sobrang tahimik. Kung bakit ba kasi dito mo pa naisipang dumaan tayo insan Angal ni Junel. Nagwika pa ito na baka mamaya niya numano ay bigla na lamang silang harangan ng aswang at isa-isang lapain. O kaya naman ay may mga mababangis na hayop na pagpipiyesta ng katawang lupa nila at gawing hapunan. Isang reklamo na lang kukutusan na kita dyan. Nakasimangot na sa ni Mario. Halatang naiinis na ito sa ginawang kakulitan ng pinsan nila. Hindi na nga nagsalita pa si Junel. Tikom ang bibig na nakasunod lang ito pero mahahalata mo sa kanyang nagpipigil lamang din na huwag magsalita. Hanggang sa maya-maya, nagulat at mabilis nang napalingon si Eric.
nang makarinig siya ng mahihinang pag-angil mula sa kung saan. Tulad niya ay nagulat din ng mga pinsan niya at nagpalinga-linga ang dalawa't hinahanap kung saan naroroon ang mahihinang pag-angil na yon. Ano yun? Tanong ni Junel. Ewan ko. Hindi ko alam kung baka hayop lang yun. Tara na, bilisan na lang natin at maglakad at baka abutin pa tayo ng siyam-siyam dito sa daan. Sagot at aya ni Mario sa kanila. Pero nakailang hakbang pa lamang si Junel ay napahinto ito at saglit na natigalgal. Huminto na rin sila sa paglalakad at nagtatakang tiningnan siya ni Mario at tinanong kung bakit natigilan siya sa paglalakad nun. Nagibit-balikat lang naman siya at walang naisagot dito. Hey Junel, bakit natahimik ka dyan? Sino bang tinitingnan mo ha? Simangot na tanong ni Mario sa pag-aakalang nantitrip na naman ang pinsan nilang yon. Madalas kasing ganoon ang ginagawa nito. Maliban sa pagiging reklamador ay malakas pa ang toyo nito sa utak at nantitrip na lang basta-basta. Nakailang segundo na mula na magtanong si Mario ay hindi pa rin nagsalita si Junel. Tahimik lang ito at para bang takot na takot habang tinitingnan sa unahang bahagi. Anak nang, tigilan mo na nga yung pagiging baliw mo at baka. Hindi na naituloy pa ni Mario ang sasabihin ng magsalita si Junel at nabanggit ang katagang aswang. Dahil sa narinig, ay halos sabay silang dalawa ni Mario na napatingin sa unahang bahagi kung saan nakatitig ang pinsan nilang si Junel. Kumunot ang noo ni Eric nang may matanaw siyang bulto sa unahan. Nakailang beses pa niyang ikinurap-kurap ang mga mata. Makita lang ng malinaw kung bulto nga ba ng tao ang nakita niya o kaya naman ay ng hayop. Nang matitigan niya na ng malinawan ang bulto ng taong natanaw niya, bigla siyang kinilabutan at hindi alam kung ano ang gagawin. Sa kadahilanang bigla na lamang itong dumapa na para bang asong nakahanda ng manakmal. Anumang sandali. Mas kinilabutan siya nang makita nagbabagang mga matang namumula ng nilalang. Sa palagay niya ay nanggaling rin dito ang mga pag-angil na narinig nilang magpinsan. Rinig niya ang malakas na pagmumura ni Junel bago sila nito inutusang tumakbo na pabalik. Kumpirmadong aswang ang nakaharang sa daanan nila. Mabilis pa sa kidlat na kumaripas na ng takbo si Junel at iniwan na sila nito. Tumakbo na tayo oy! Hinaharangan tayo ng aswang! Huwag na tayong tumuli sa pupuntahan. Muling sigaw ni Junel bago ito tuluyang makalayo sa kanila. Tarantang humabol silang dalawa ni Mario at halos wala nang lingon-lingon pang makalayo lamang sa aswang. At sa kauna-unahang beses Sir Seth, pakiwari ni Eric ay nakalutang na lamang siya sa sobrang bilis ng ginawang pagtakbo nun. Daig pa ang nakikipaghabulan sa marathon. Lalo na nang marinig nito ang mga yabag ng paang humahabol sa kanila at idagdag pa ang huni ng wakwak na siyang mas matinding nagbigay ng kilabot sa katawan niya. Sobrang lakas ng kabog ng dibdib niya at aminin niyang takot na siya ng mga sandaling yon. Takot siya dahil sa pakiramdam niya ay malapit na siyang abutan ng nilalang. Sa sobrang bilis nga ng pagtakbo nila ay bigla na lamang natalisod si Mario. Dahilan para madapa ito't maiwanan niya. Mabilis siyang huminto at noong nilingon niya si Mario, ay ganoon na lamang ang takot at pag-aalala niya. Dahil sa malapit ng maabutan at dambahan ng napakapangit na nilalang ang pinsan niya. Natatakot man ay wala nang isip-isip ang pumulot siya ng bato at walang habas na pinagbabato ang aswang. Yun na lang kasi ang tanging paraan na naisip niya. Gawa ng hindi niya naman pwedeng labitan si Mario at tulungan eh. Ano bang magagawa niya dun, di ba? Pasigaw na sinabihan niya si Mario na magmadali na itong tumakbo at huwag nang tutunga nga pa kung ayaw nitong gawin hapunan ng nilalang na yon. Sa kakahagis niya ng bato ay natamaan ng nilalang.
Umaatungal ito ng katakot-takot na naging dahilan kaya huminto ito at tinitigan siya. Bagya naman siyang napatras at napamura sa sarili. Kung kanina ay medyo lumakas na bagya ang loob niya ng pagbabatoy niyang nilalang. Na mga sandaling ito, pakiramdam niya, para bang bigla siyang naging tuta na umurong ang buntot at takot na matitigan niya ang nilalang na yon. Maliban pa doon ay ramdam niya ang pangangatog ng mga tuhod at parang ayaw nang gumalaw sa kinatatayuan. Kung hindi pa siya hinatak ni Mario at halos kalagtarin na palayo sa aswang, ay hindi niya pa maigalaw ang mga paa niya. Naaakalain mong na-magnet na talaga sa kinatatayuan nito. Sabay na silang dalawang tumakbo palayo sa aswang. Samantalang ang pinsan naman nilang si Junel, tuloy-tuloy din sa pagtakbo. Ni hindi man lang sila nito pinagtuunan ng pansing lingunin kung nakasunod pa ba o hindi na. Sa pagdaan ng ilang minutong pagtakbo ay hindi nila narinig ang huni ng wakwak. Pero maya-maya pa, ay na naman. Muli na naman narinig ang tunog na yon. Kasabay pa nito yung malakas na pagpagaspas ng mga pakpak. Kung kaya't muli na namang nilukuban ng kilabot sa katawan ng magpinsang Mario at Eric. Sa malakas na boses ay sinabihan siya ni Mario na sumunod dito. Na may alam siyang daan para mailigaw ang aswang na kanina pa sumusunod sa kanila. Teka, paano si Junel? Hindi na niya naituloy pa ang sasabihin ng magwika si Mario na hayaan na raw si Junel. Total iniwan sila nito at pinabaya ang kamuntikan pang lapain ng nilalang. Malaki na yung mokong na yun. Kaya niya nang makipagbardagulan sa aswang kung sakali man na siya yung habulin. Saad ni Mario sa kanya. Kung kaya't wala na itong nagawa pa kundi ang sumunod na lamang dito at umiba na sila ng daan. Makalipas ang ilang sandali, nagulat na lang siya nang tumambad sa kanila ang napakalaking bakod. Tumingala siya para tingnan kung gaano ito kataas. Tinanong niya si Mario kung ano na ang gagawin nila ngayong wala na silang ibang matatakbuhan pa. Ilang beses pa siyang napahugot ng malalim na hininga sa isiping katapusan na nilang dalawa ni Mario. Maya-maya lang tiyak na makikita na sila ng aswang at talagang mayayari talaga sila noon. Sa tingin mo, ano pa ba yung gagawin natin? Siguro naman alam mo na. Sagot ni Mario sa kanya bago tumingala sa bakod. Hindi alam ni Eric kung bakit na mga sandaling ito ay nahulaan niya kaagad ang ibig ipahiwatig ng pinsan. At noon niyang umakyat si Mario sa malaking puno at lumambitin sa baging na nakalaylay. Agad na siyang sumunod dito. Wala na siyang pakialam kung nag-alatarsan na silang magpinsan dahil sa ginawang paglambitin. Ang mahalaga sa kanya ay makatakas sila sa aswang. Dala na siguro ng takot. Kahit na yun pa lang ang unang beses niyang lumambitin sa baging at tumakyat ng napakalaking puno. Nagawa niya. Hanggang sa tumuntong na sa bakod, gaya ng ginawa ni Mario. Pero syempre, hindi pa ito doon nagtapos, Sir Seth. Dahil nakita niya ang pinsang walang pag-aatubiling tinalo ng napakataas na bakod. Mula sa taas ay tanaw na tanaw niya ang may kalakihang bahay at malawak na hardin. At matapos niya makita ang ginawa ni Mario, nanlaki ang mga mata niya at umurong ng lahat ng dapat umurong sa kaloob-looban ng katawan. Grabe ang pagkaba ng dibdib niya. Rinig niya pa ang pag-impit na pag-ungol ni Mario matapos bumagsak sa lupa. Tapos ay iika-ika itong tumayo at tiningala siya. Sumigaw ito. Inutusang gayahin niya ang ginawa nitong pagtalo ng sa ganon hindi na sila masundan pa ng aswang. Nangangatog daw yung buong katawan niya habang tinatanaw si Mario noon. Dagdag pang saad ni Mario sa kanya. Kung hindi umano siya tatalon papasok ng bakod, wala na siyang kawala pa sa aswang dahil malapit na ang nilalang sa kanila. Mamili ka! Tatalon ka o hahayaan mong dakutin ka niyan at maging hapunan nila. Sigaw ni Mario sa kanya noon. Kahit na nalulula ay pikit matang sinunod niya ang sinasabi ng pinsan.
Namahala na siya at mabilis na tumalon. Wala na siyang pakialam kung mabalian man siya ng buto pagbagsak niya sa lupa. Ang mahalaga, makatawid siya ng bakod at makahingi sila ng tulong kung sino man ang nagmamay-ari ng bahay. Pagbagsak ni Eric sa lupa, Sir Seth, rinig niya ang pagtunog ng buto sa paa. Panandalian ding nagdilim ang paningin niya sa sobrang sakit ng paa niya noon. Napangiwi at napahawak pa siya ng paa dahil sa pakiramdam niya, mukhang nabalian yata siya ng buto. Nagmadali namang lumapit si Mario at tinalalayan siyang tumayo pero hindi pa man siya tuluyang makatayo ay isang malakas na sigaw ang umagaw sa atensyon nila at kasunod noon ay ang malakas na pagbagsak malapit sa kanilang dalawa. Halos sabay pa silang tumingin sa pinanggalingan ng ingay. At ganoon na lang ang gulat nilang magpinsan na makitang ang pinsan nilang si Jonel, yung taong sumigaw ng pagkalakas-lakas bago bumagsak sa lupa noon. Napangiwi itong napahawak sa tagiliran niya. Masakit yung pagkakabagsak nito. Wasak ang damit. May galos ang braso at maging ang mukha niya. Kung iisipin ay parang nakipagbartagulan ng sangkaterbang mabangis na nilalang si Jonel pero siya ang binubuli ng mga nilalang hanggang sa magkalasog-lasog ang damit at magganda sugat-sugat ang katawan. Nagtatakang tinanong ni Mario si Jonel kung ano ang nangyari sa kanya. Bakit may mga sugat ito at gutay-gutay ang damit niya? Sa hinihingal na boses ay mangyak-nyak na tumingin ito sa kanila. Siya, di bale. Mamaya mo na lang ikwento kung ano yung nangyari. Hindi tayo pwedeng magtagal dito. Turan ni Mario at dalawa na nga silang inalalayan ito sa paglalakad. Mabuti na lang at makaraan ng ilang sandali ay natanaw nilang bumukas ang pintuan ng bahay at iniluwado ng isang matandang lalaki. Tinawag ni Mario ang matanda at humingi ng tulong. Bitbit ang itakay na mamadaling lumapit ang matanda at inalalayan siya nito. Saan ba kayo galing at bakit sugatan tong kasama mo at ito pilay? Anong nangyari? Tanong ng matanda kay Mario. Mamaya ko na po ipapaliwanag, Mang Carmelito. Sagot naman ng binata sa matandang napag-alaman ni Eric na kakilala pala ito ng pinsan niya. Nang makapasok na sila sa bahay ay kaagad na ginamot ng matanda ang mga sugat ni Jonel. Habang ginagamot ay doon pa lamang ikinuwento ni Mario ang mga nangyari. Napapailing namang nagwika ang matandang si Mang Carmelito. Ano ba daw yung nakain ni Mario at doon pa sila dumaan sa liblib na yon? Isa pa, bakit sila pupunta sa purok kayong alam naman umano nitong matagal ng usap-usapan na may naninirahang magpamilyang aswang sa purok na yon? Sinabi naman ni Mario ang totoong dahilan bakit sila pumunta. Napapalatak at napapailing na lamang ang matanda matapos magkwento ng binata. Nung si Jonel naman ang tanungin kung ano ang nangyari sa kanya, walang pag-aatubiling sinabi nito ang buong kaganapan. Ayon na kay Jonel, kaya nahiwalay siya kanina dahil sa may humahabol sa kanyang aswang. Sinabi niya rin na kaya nagkasira-sira ang damit niya at puro sugat ang katawan dahil sa dinumog siya ng aswang at pinagkakalmot ng balikan sila ni Jonel at sundan kung saan sila nagpunta. Mabuti na lang talaga at natakasan niyang nilalang at nakatalon siya ng bakod. Ayon naman sa matanda, swerte na lamang nila at ligtas silang nakatalon sa bakod. Gawa ng may mga pangontra sa aswang itong itinanim, gaya na lamang ng mga baging na makabuhay. Kaya hindi na sila masusundan pa ng aswang kahit na gustuin pa umano nito. Isa pa, magmula nang nabalitaan nga ni Mang Carmelito na may naninirang aswang sa karatig lugar, ay hindi na ito nagpakampante pa. Kung kaya't may mga ibinaon itong pangontra sa palibot ng bakod. Matapos silutin ng matanda ang panya, ay labis-labis ang pasasalamat nila magpinsan. At nang umuwi na nga sila ay napagkasunduan nilang isekreto na lamang nila ang pangyari. Nang sa ganun wala nang maraming tanong pa ang kanika nilang pamilya, kung sakali man. Ang naging rason niya sa kanyang ina nang magtanong ito kung bakit namamaga ang paa niya. Sinabi niya ritong may natapakan siyang nakausling bato kung kaya't natalisod siya. At yun naman ang dahilan
kaya namamaga ang paa nito. Kinabukasan ng magkita-kita silang tatlo ay napag-usapan nilang tungkol sa nangyari. Ang hinala ni Junel ay isa sa mga kaanak ng pamilyang aswang na naniniran sa purok ang nilalang na humarang sa kanila. Magmula din ang mangyari ang kaganapang yon, ay hindi na muli pang sumama si Eric sa lakad ng dalawang pinsan niya. Hanggang sa matapos na ang kanilang bakasyon.